mga pre. Oy pre, kumusta? Saan ka galing? Diyan lang, sa tabi-tabi. Ah, ganun ba? Mga pre, nakita ko kanina yung lolo ni Dimsy, ang galing-galing niya. Bakit pre? Anong ginawa niya? Umakyat siya, tapos biglang tumalon. O anong nangyari sa kanya? Ayun, hindi na siya nakatayo. Bakit? Saan ba siya umakyat? Sa wheelchair! Sabi nga. Oo naman ng lolo mo. Wala siya sa lolo ko mga pre. Bakit naman pre? Ibig mong sabihin, mas magaling yung lolo mo, pre? Oo mga pre. Paano mo nasabi? Yung lolo ko kasi, kaya niya mag-toothbrush nang di nababasa yung bunganga niya. What? Ayos yung lolo mo, ah. Mukhang mahirap yun ah. Kulakohan yan. Totoo yan mga pre. Paano naman niya ginagawa yon? Tinatanggal niya muna postiso niya, tsaka niya binabrush. Ayop ka. Pustisa naman pala. Sira ulo ka, kahit lolo ko, kayang gawin yun. Ayop ka, pustisa yan. Tropa, mukhang maganda ito yung pinag-uusapan niyo. Sino yan? Kilala niyo ba yan? Hindi, baka sa Evan, kilala niya. Evan, kilala mo ba yan? Di, dayo ata yan. Mukhang maganda ata kwentuhan niya. Nagkwekwentohan lang kami tungkol sa mga lolo namin. Ayos ah, pitmalo pala yung mga lolo niyo. Ikaw pre, yung lolo mo. Oo, ikaw. May talent ba lolo mo? Oo naman, astig kaya lolo ko. We, di nga. Ano bang talent ng lolo mo? Yung lolo ko, kaya niyang magbuhat ng 10 kilong itlog nang walang babaan. What? Kalokohan yan, tropa. Kaya nga, totoo mga tropa, kahit nakaupo, kahit kumakain, kahit tumatae, at kahit patulog, buhat-buhat pa rin niya yung 10 kilong itlog. Ganon kalakas ang lolo ko. Wala mga pre, pinaglolo ko lang tayo nito. Di ako nagbibiro mga tropa. Sa katunayan, 10 taon na din niyang buhat-buhat yung 10 kilong itlog. 10 taon daw mga pre. E di hanggang ngayon, buhat-buhat pa rin ng lolo mo yung 10 kilong itlog. Oo mga tropa, may los-los kasi yung lolo ko. May lusunod naman pala. Tara mga pre, malakas tama na ito. Tara na, sira ulo pala to eh. Sira ulo. Dito muna mga tropa. Ikwento